maligayang pagdating. Ito ang Star Watch. Ang rising star na si Hwang in Yeop ay nakatakdang magbalik mula sa telebisyon matapos ang pagbibida sa The Tale of Nokdu, 18 Again at True Beauty. Siya ay muling makikita sa paparating na serye ng Netflix na The Sound of Magic. Kasama ng aktor sa drama si Chang Wook at Choi Sung-un. Inilarawan ang The Sound of Magic bilang isang sentimental na drama ng musika. Ang drama ay batay sa webtoon na Anara Sumanara ng manunulat na si Ha Il-kun na na-serialize sa Naver webtoon noong 2010 at iniangkop din sa isang dula. Si Hwang in Yeop ay gaganap bilang si Na Il-dung, isang mag-aaral na nakatuon lamang sa kanyang pag-aaral at hindi alam kung paano makipag-bonding sa ibang tao. Ngunit nagsimula siyang magbago matapos niyang malaman ang tungkol sa kasiyahan ng mahika kasama sina Lee Ul at Yoon E. Although ang karakter ni Hwang ay gaganap na supporting role sa mga bida ng karakter sa palabas, paniguradong aabangan ng mga fans ang muli niyang pagbabalik sa screen. Kayo mga ka-star, sinong aktres at aktor ang inaabangan nyong magbalik sa screen? Comment below mga ka-star at huwag kalimutan mag-like, share at subscribe.